Yes, hello, good morning mga kasursur. Yan, nagsursur na naman po si Kasursur Paula the Explorer dito sa may Suyo, Ilocos Sur. Yan, nandito po tayo sa may sinasabi o tinatawag na Tapaw. Yan mga kasursur, oh. Ito po yung mga kasama ko, sila Sir Yuri, sila Ma'am Shayo, si Ma'am Celine, si Sir Ruel, at saka yung pamangkin niya. Yan mga kasursur, nandito po tayo sa may Suyo, Ilocos Sur. Yan, kaya pasyal-pasyal at magsursur po tayo dito sa may Suyo. Yan! Yan mga kasursur, oh. Napakalamig, oh, diba? Makikita nyo dito sa likuran ko, makikita mo at tanaw na tanaw po ninyo yung dagat, mga kabahayan sa baba at mga kabukiran. Yan mga kasursur, oh. Napakalamig. Yan yung Suyo na kuhaan semento. Yan yung mga bato-bato at saka pininturahan ng white para makita yung letter S-U-Y-O, Suyo, Ilocos Sur. Yan mga kasursur. At saka hindi naman siya gaanong mataas, okay lang pag nagbumotor kayo. Kaya try nyo din pumunta dito sa may Suyo, Ilocos Sur. Yan, napakaganda, oh. Pag mga children po, ang entrance fee po dito is 20 pesos at saka pag adult naman po is 30 pesos. Yan mga kasursur. Buti na lang may nanlibre sa amin. Sponsored. Yan. Oh. Kung makikita nyo sa itaas, itong mga halaman na ito is Mount Tapaw, sabi niya. Nandyan yung letter M, T, Tuldok at saka T-A-P-A-O. Tapaw, yan. Pero kung dagdagan pa natin yung PAW, L-A, Mount Tapaw lang. Yan, ganyan dito. Yan, napaka ganda talaga dito. Breathtaking. Taking talaga. Breathtaking. Yan, mga kasursur. Picture. Yan. At ngayon nandito na po kami sa may itaas. Kaya ngayon ipapakita ko na po ang paligid ko. Yan mga kasursur. Iikot po ako. Yan. Kita nyo yan sa likuran ko. Yan. Ikot-ikot lang. At nandito na yung mga kasamahan ko. Yan. Nandito rin yung mga motor po namin. Ko. Ayan. O, diba? Napakaganda. Tapos,
kung nafe-feel niyo yung hangin dito, napakalamig, lalo na pag nandito ka sa silong ng mga puno, yan, napakalamig mga kasursur. Kaya try nyo din magsursur mga kasursur, or kung gusto nyo makisawa sa aming gala, yan, mag-message lamang po kayo at kayo kasursur na rin. Yan mga kasursur. Kasursur, kaya dito ko na po tinatapos ang aking expedition or pamamasyal kakasursur dito sa Suyo, Ilocos Sur, yan mga kasursur. Kaya till my next vlog mga kasursur, bye bye.